Muling iginiit po ng Malacanang na walang dapat ikabahala ang publiko sa kalusugan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Sa isinagawang press briefing, sinabi ni Presidential Ernesto Abella o Presidential Spokesperson Ernesto Abella na nananatiling maayos ang kalusugan ng Pangulong Duterte. Nagpapahinga lamang aniya ito dahil sa dami ng kanyang schedule, kabilang na ang pagbisita sa mga pamilya ng mga sundalong nasawi sa patuloy na operasyon ng militar sa Marawi upang maibalik ang kaligtasan at kaayusan sa lungsod. Sa kabila nito, bibisita pa rin umano si Pangulong Duterte o inaasang bibisita po si Pangulong Duterte sa mga evacuation center kung saan pansamantalang nakatira ang libu-libong pamilya na nawala ng tirahan dahil sa paghasik ng karasan ng mga turistang maute sa lugar. Okay, doon sa mga opposition senator, congressman opposition, nagsasabi may sakit na ang Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Okay. Tama po kayo, may sakit po ang Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Aaminin ko po sa inyo kung ano po ang sakit niya. Gusto niyo pong malaman sa mga opposition senator. Ito po ang sakit ng ating minamahal na Pangulo. Number one, malala po ang sakit ng Pangulo. Ano po yung malalang sakit niya? Yung gusto niyang mawala ang mga terorista dito sa ating bayan. Yan po ang unang sakit niyang malala. Pangalawa, ano po yung sakit niya na malala din? Yung problema sa droga na dapat mamatay ang lahat ng sangkot sa droga na sumisira sa kinabukasan ng kabataan. Yan po ang totoong sakit ng ating mahal na Pangulong Duterte. Kasi itong mga putang inang itong mga opposition senator, opposition congressman, putak ng putak ngayon na pinalalabas, hindi raw nagpapakita ang Pangulong Duterte ng tatlong araw. Opo, may sakit po siya. Malala ang sakit ng Pangulo. Ano yung sakit niya nga? Diba, una sinabi ko, yung gusto niya tapusin ang problema sa Mindanao laban sa terorismo. Yan po ang sakit ng ating Pangulo. Number one niya pong sakit yan. Sa ngayon, malala po yan. Yung pangalawang sakit niya rin pong malala, yung problema sa droga na kinokontra ng mga putang inang protector sa Senado, sa Kongreso, itong mga putres na mga politiko na hindi mo mawari kung anong klaseng doktor eh. Mga buwakan ng inan yung doktor kayo, mga hindot kayo. Ito po ang masasabi ko sa inyo. Kung ang tagapagsalita ng Pangulo, hindi niya po masabi ang sakit ng amin mahal na Pangulo, ako na po nagkasabi sa inyo. Malala po ang sakit ni Pangulong Duterte. Uulitin ko po yung kanyang mga sakit. Yung mawala ang terorista sa Mindanao at buong nationwide dito sa Pilipinas. Number two, yung sakit niya po at problema din ng mga tao. Itong mga adik na nagtutulak, na nagpapakalat ng droga. Yan po ang totoong sakit ng ating mahal na Pangulo. Wala siyang sakit na physical. Malakas po siya, pero malala po ang sakit niya dahil doon sa mga salot ng lipunan. Yun po ang sakit niya. Pero ang gamot po dyan, isa lang po, ang mawala sa landas ang mga salot sa lipunan. Yan po ang dapat na ibigay natin na gamot sa ating mahal na Pangulo. Ilang sundalo na ba ang namatay? Ilang sibilyan ang namatay sa Mindanao sa ngayon? Hindi po ba hindi na natin mabilang? Yan po ang sakit na nararamdaman ng Pangulo. At sakit din nung mga namatayan na sundalo na mga kaanak na mga bayani sa Mindanao na lumaban para sa mga ihudiputang maute na yan, doon sa mga ISIS na yan. Yan po ang nagbigay ng sakit sa ating Pangulo. Kaya po, isa lang po ang gagamutan sa ating Pangulo. Yung mawala ang mga putang ina na kalaban ng Estado. Nasaan? Ang kalaban po ng Estado hindi lang po sa Mindanao ngayon. Yung mga Mauti o Abu Sayyaf, hindi lang po silang kalaban ng Estado ngayon. Pati yung mga putang inang congressman, yung mga putang inang senador, sino po yung nangungunang putang inang congressman ito? Si Edsel Lagman, anong sagot niya? Hindi raw dapat nagdeklara ng martial law sa Mindanao dahil wala daw naman daw dahilan at wala naman daw rebellion. Nag-ingay lang daw ang mauti.
tarantado pa ng putang ilang matandang congressman na to. Ewan ko bakit naging congressman to. Tumanda na, ang alam ko, matalino to si Lagman eh. Matalinong congressman ito, yung pala, bugok din pala ang putang ina. Hindot ka talaga. Hayaan nyo, ilang araw na lang magbabalik normal na ang akin isang Facebook account. At tap na po ako na mamura ang dapat murahin na sa mga kalaban natin. Atat na ako. Sabik na muli akong bumalik. Sabik na akong bumalik uli sa back to normal sa Facebook. Buti na lang, yung isang ka-Facebook ko, nagpasalamat nga ako, pinahiram niya itong temporary itong account niya at pumayag siyang palitan ko ang password, palitan ko ang name ng account niya, kaya naging Ninyo Barsaga. Muli po, uulitin ko po, may sakit po ang atin mahal na Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ano po bang sakit niya? Yung sakit sa Mindanao na hindi matapos-tapos ang mga putang inang mga may, yung Mauti na yan, yung Abu Sayyaf na yan, yung ISIS na yan, yan po ang sakit ng ating Pangulo. Kung papaano niya malulunasan, kung papaano niya mawawala para magkaroon ng katahimikan sa Mindanao. Yan po ang totoong sakit ng ating mahal na Pangulo. At yung pangalawang sakit niya, ito rin sakit din ng bayan ito, itong sa droga. Yan po ang sakit ng ating Pangulo. Kaya wag niyo pong pinalalaki na may ganun sakit si Pangulong Duterte. Ang sakit lang naman talaga ni Pangulong Duterte, ilan lang naman eh, ano ba? Yung mga kriminal na pumapalampag pa rin ngayon na hindi pa namamatay. Yun ang gusto ko rin mangyari. At gusto ko rin magkaroon ng sakit. At yung sakit na yun, yung maging mamatay ang mga kriminal. Yan po ang sakit ng ating Pangulo at sakit din po ng bayan niyan. Kung papaano mawawala. Pero natitiyak ko, gagaling po ang Pangulo. At anong kagalingan na yan na gusto kong mangyari? Yung mamatay, ang dapat namatay na mga salot ng gobyerno. At sana, kasama na rin dyan, itong putang inang hinayupak na to si Trillanes, itinuringan ka pa naman dati kang sundalo, pero puta ka ng putak, putang ina mo ka, ay nako kang hayop ka. Mga kaibigan, yun lang po ang sakit ng Pangulo na hindi masabi ng mga tagapagsalita niya. Pero inunahan ko na po sila. Ang sakit po ng Pangulo, yung mga grupo ng bandido na sakit din po ng ating inang bayan. Kaya ipagdasal natin sa lalong madaling panahon na matapos na tong giyera na to at dapat nang mamatay ang mga putang inang yan. Kung ako nga masusunod doon sa mga kasundaluhan, huwag niyong bubuhayin. Patayin ninyo. Nang hindi na pamarisa ng putang inang lahi nila. Patayin nyo, mga minamahal na bayaning naglumalaban ngayon sa kasundaluhan, dyan sa mga Abu Sayyaf na yan, ISIS na yan, Mauti na yan, mga buisit kayo. Okay, bago po ako matapos, meron po akong nakitang video music. Yung video music mo ito, bago pa ito. Total ang kumanta nito, si Romeo Canilao. I don't know kung kaano-ano ito ng city administrator ng Baguio City. Ni si Atty. Canilao. Pero ang kumanta through videos, through YouTube, si Espiritu Robert Abilia ng PNP Regional Battalion ng Region 1. Napakaganda po ng kan-awit na ginawa niya. Pakinggan niyo pong maigi mga ka-DDS dahil matatats po kayo, madadala po kayo sa kanyang awit na ginawa ng pagkakaawit na to. Ipapakita ko po sa inyo yung video po. I-share nyo po. I-search nyo po yung kanta niya sa YouTube. Yung Bangon Laban Marawi. Composed and arranged by Mr. Romeo Canilao and singer by Ropi Espiritu 3 Robert Abilia. Ito po yon. Sal sa ating Panginoon, palampasan mong nangyayari ngayon. O Diyos, halongin mo, magkaroon.
sa bawat pinipinong ipagkakaunawaan ay pag-usapan ng walang madamay at masaktan. Bangon laban marami, nagdarasal para sa iyong nakararami. Tayo'y isang lahi, lahi ng mga kayumanhin. Kung ano man ang inyong pinaglalaban, huwag nang daanin sa dahas at kaguluhan. Tayo'y iisa, iisang bansa kailanman. Bangon laban marami, nagdarasal para sa iyong nakararami. Tayo'y isang lahi, lahi ng mga kayumanhin. Kung ano man ang inyong pinaglalaban, huwag nang daanin sa dahas at kaguluhan. Tayo'y iisa, iisang bansa kailanman. Tayo'y iisa, iisa.